mga kwento ng kababalaghan, katindak-tindak at karinarinan. Mga kwento ng mga multo, pag-ibig at wag makukulap, mga paparan, kaluluwang ligaw at mga maligno, at mga kwento ng mga engkanto. Isinulat ni Giovanni Pido ang manlalakbay na manunulat. Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang. Ang Ofaria o Beringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas. Naaswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila. Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pang kasal na nakabuka ang bibig. At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan. May gumagalang aswang sa lugar na ito. Ang mundo ay ginabalot ng hiwaga at kababalaghan. At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalunong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang. Hamtik Antike, taong 1992. Isang gabing kabilugan ng buwan noon at may umaalulong na mga aso. Matagal at mahaba. Bihira lang mangyari ang ganon. Hindi ko naman alam kung saan pumupunta ang mister ko noon. Pero minsan kasi, hindi siya umuwi ng bahay. At aso lang namin ang kasama ko dito sa bahay. Kaya kapag nag-alulong ang mga aso sa paligid, ay natataranta naman ako, pati na rin ang aso namin. Halatang halata, dahil palingalinga din ito sa paligid. Noong mga alas 10 na ng gabi, may nararamdaman ako na paikot-ikot sa bahay namin. Nagbabasa ako noon ng comics nang may biglang kung anong bumagsak sa bubong ng bahay namin. Nayari lang yun sa pawid. Noong una, hindi ko pinansin. Tuloy-tuloy lang ako sa pagbabasa ng comics. Hindi ko alam na aswang na pala yun at hindi naman talaga ako naniniwala noon sa aswang. Pero yung mga oras na yun, hindi ko lang talaga pinansin. Ang buong akala ko ay may tumalon na pusa sa bubong. O baka naman may nag-aaway na pusa. Wala sa isipan ko ang mga kalabog na yon. Kasi nakafocus ako sa comics na binabasa ko. Hanggang sa inantok na ako at bumigay na ang talukap ng mga mata ko. Kaya naman napagpasyahan ko na matulog na lang. Kasarapan ng tulog ko noon nang may marinig akong alulong ng mga aso. Tapos, sumilip ako sa bintana. Nakita ko ang aso namin na nag-aalulong na rin at malayo siya sa bahay namin. Doon siya nakatanaw sa may buwan dahil kabilugan ng buwan noon. Pero hindi ako sigurado kung sa buwan ba siya nakatingin o sa dalawang malalaking puno ng duhat. Paikot-ikot lang ang aso namin doon habang umaalulong. Tumayo ang balahibo ko noon habang nakasilip sa labas. At konting sandali pa ay nawala na ang alulong ng aso namin at naririnig kong paikot-ikot itong tumatahol na tumatakbo sa labas. At kinakalampag niyang pintuan sa ibaba para pumasok. Kinilabutan ako at natataranta noon. Naninibago ako sa kinikilos ng aso namin. At dahan-dahan akong bumaba at unti-unti kong binubuksan ang pintuan para papasukin ang aso namin. Nang mabuksan ko ng pintuan, bigla itong tumakbo sa taas ng bahay sa pangalawang palapag at doon siya tumatahol na galit na galit. Agad akong pumanhit sa taas. At nang medyo kumalma na ako, ay gusto kong magsulat. Noong umpisahan ko ng magsulat, ay may nakita akong isang babaeng gustong pumasok sa awang ng bahay namin.
Mahaba ang buhok nito at naglalaway. Titig na titig siya sa akin at galit na galit dahil nakikiskis na niya ang ngipin niya sa galit. Yung aso naman namin, lumalabas ng pangil sa galit at nakaharap sa babaeng aswang na pilit pumapasok sa awang ng bahay namin. Nataranta ako at di ko alam ang gagawin ko. Tumingin ako sa paligid kung may bagay ba na pwede kong gamitin na ipanlaban sa kanya. At nakita ko ang nakapatong na lagari, martilyo at mga pako. At yun ang ibinato ko sa kanya. Kaya hindi siya tuluyang nakapasok sa loob. At syempre sa tulong na rin ng aso namin. Kung wala ang aso, siguradong nakapasok na siya sa loob. Mula noon, kapag nagbabasa na ako ng comics, nasa tabi ko na palagi ang aso namin at pinapagawa na rin namin ang butas sa itaas. At pagkalipas ng isang linggo, napag-alaman ko na buntis ako ng 4 na buwan. Kaya pala dinadalaw ako ng aswang dito sa lugar ng asawa ko, dito sa hamtik sa lalawigan ng Antique. Lubos na gumagalang sa tornina militante ng Antique sa isla ng Panay. January 22, 1998. My job used to involve traveling from hospital to hospital all over Panay Island. Included na din po ang Boracay Island kasi karatig din naman. One of the most coveted roving stints, syempre ang Aklan. Sa rotation na yon, covered mo ang Ibajay, Borwanga at Boracay. Bale, 4 na araw ang Bajay, 2 araw ang Borwanga, 5 days ang Boracay. We get free accommodations whenever may available na hospital. So, normal na sa amin ang manirahan sa mga hospital at sari-saring boarding houses. Tig-iisa lang pala kami per rotation. So, tatahakin mo ang rotation mo na mag-isa. Tapos na ako sa Ibajay stint ko at looking forward na ako sa Boracay. Pero may 2 days pa ako sa Borwanga. Medyo natawa ako sa Welcome to Borwanga. Ang sign kasi ay parang fangs na design. Later ko na nalaman na stalactites at stalagmites pala ang mga yon dahil marami din doon cave formations. Pagdating ko sa hospital, mukhang lumang-luma na ito at halos giba-giba na ang mga kisame dahil sa water damage. Ang dami na din kasing bagyo na nadaan niya. 10-bed capacity lang noon ang hospital. This was 11 years ago pa at due for upgrading na din naman ang facility ng hospital. Nag-offer naman sila ng doctor's quarters para tulugan ko. Dahil 2 nights lang naman ako doon at syempre nagtitipid. Pagdating ko pa lang ng around 9 a.m, medyo mabigat ng pakiramdam ko. Umuulan pa naman at medyo makulimlim ang panahon. Pero kebs lang dahil tabing dagat naman ang hospital. 100 meters lang talaga ang layo niya sa beach. Maliit na plaza lang ang pagitan. So, na-excite pa rin ako kahit parang ang bigat ng aura ng place. Friday nga pala ako dumating sa Borwanga. And hanggang Saturday pa ang duty ko doon. Nakiusap na rin ako sa kanila na kung pwede, doon na rin ako matulog sa Saturday night at Sunday morning na ako pupunta sa Boracay. Kasi Monday pa mag-start ang duty ko doon. Payag naman sila, so masaya na ako doon. So, eto na.
Pagpasok ko sa doctor's quarters, parang may something. Binaliwala ko na lang kasi nga free. Parang yung feeling na inaccept ko na may free rin na kasama ako sa room kasi nga mura ito. At syempre, may mga kasama akong hindi nakikita. So good thing to know, may CR sa loob ng mismong room, so level up na din kahit papaano. On the other side, walang pinto ang CR kasi kinain na ng anay. At the foot of the bed pa naman ang CR, so tanaw ko ang toilet bowl kapag nakahiga na sa kama. May TV din sa room na gumagana pero wala akong planong paandarin kasi baka kung ano ang lumabas sa screen. Para makasigurado ako, hinugot ko ng plug. May butas din pala ang isang corner ng kisame dahil na rin sa water damage. Around fist size ang butas sa kisame. Singlaki din ang butas sa screen ng bintana malapit sa may missing jalousy. Kasyang-kasya ang buong braso ng tao kung may gustong kumalabit sa akin habang natutulog ako. Napangiti na lamang ako sa sarili ko kasi parang nasa plot ako ng corny na horror movie. Pero kahit pa gusto kong maghanap ng lilipatan, eh wala naman talagang boarding house or apartment na malapit doon. So no choice na talaga si ako. Mabuti na lang at pinabaunan ako ng nanay ko ng paranormal defense kit. Eto ang laman. Holy Bible, rosary, holy water, scapular na suot-suot ko at bawal tanggalin kahit naliligo, luya at asin. Ipapadala niya pa sana ang buntot ng pagi, kaso masyadong mahaba. Hindi kasya sa bag ko. And take note, may early detection device din siyang ipinabaon. Tawag sa amin dito, lanahan. Lana means oil sa Ilonggo. Sabi raw nila, mag-overflow siya kapag may aswang na malapit sa'yo. Hindi man specified ang radius ng effectivity niya at hindi rin naman siya panangga. Pero usually, pag alam ng aswang na meron ka nun, hindi sila lumalapit sa'yo kasi nahihiya silang malaman mo na aswang pala sila. Maliit lang ito na brown bottle na may laman na coconut oil at various herbs and spices. Tapos kapag pinakinggan mo, may maririnig ka na parang lumalagatik sa loob. Ewan ko kung bakit pero yun yatang palatandaan na naorasyonan ang lanahan mo. Naglibot ako sa beach after duty, tas naglibot para humanap ng makakainan. 6 p.m. pala nagsasara ang mga tindahan doon, so bumili na lang ako ng barbecue at rice at kinain sa room ko. Nagwatch na lang ako ng movie sa laptop ko hanggang antukin. Tinabunan ko na rin ng bath towel ang pinto sa CR para hindi na masyadong nakakailang. Nakatulog din naman ako sa sobrang pagod at antok mga 11:30 p.m. May mga tao naman sa labas ng room ko kasi may pang night duty din naman sila na staff, so medyo kampante naman ako. Around 3 a.m. yun na, napagising ako kasi may malakas na kalaskas na sound. Tinignan ko ang corner kung saan may butas. Wala namang lumalabas na kung ano. Patay pa rin ang mga TV at hindi man lang gumagalaw ang bath towel ko. Wala din tao sa bintana. So, all good. Malakas pa rin ang kalaskas pero sinabi ko na lang sa self ko na mga daga na naghahabulan sa kisame at natulog muli. Umaga ko na nang ma-realize ko na kung naghahabulan sila, sana ang sound ay galing sa kisame, hindi sa wall, malapit sa TV. Sa second night ko naman, may narinig ako na umiiyak na baby. Normal lang naman sa isip ko kasi baka may bagong panganak. Baby talaga, hindi pusa.
Kinaumagahan, nagtanong ako sa midwife. Sabi niya, walang nanganak. Wala rin na-admit na pasyente na baby. Malayo nga palang hospital sa mga bahay at medyo gubat na ang salikod. Sa third night and last night ko doon, parang sila na atang nag-give up sa akin at mahimbing ang tulog ko. At noong madaling araw na umihi ako, ay may napansin akong maliliit na footprint sa CR na medyo maputik. Kahit ako lang ang gumagamit ng CR na yon at nakatsinelas ako pag nasa loob. Maya-maya, may dumaan na malaking pusa na kulay itim at nakatayo ang buntot. Tumayo ang balahibo ko, nakaramdam ako ng kilabot at maya-maya ay bumalik ulit. Pero ngayon nakipagtitigan na ang pusa sa akin ng matagal. Naninigas sa kilabot ang katawan ko sa mga panahong yon. Sa takot ko, bigla kong naisara ang pintuan ng CR at sa labas nakakarinig ako ng mga asong umaalulong sa malalayong lugar. Pero sa palibot ko naman, mga angil ng pusa na tila ba nagsasalita ang tunog sa labas. Doon ko napagtanto na hindi ordinaryong pusa ang nasa labas dahil ang mga yabag na naririnig ko sa paligid ay mabigat at malalakas. Wala pa rin tigil ang sunod-sunod na alulong ng mga aso sa dikalayuan at huni naman ng pusa sa labas ng CR. Sa takot ay hindi na ako lumabas. Doon na ako hanggang umaga. Iyak ako ng iyak habang kinekwento ko sa mga kasamahan ko ang nangyari sa akin kagabi. Mula noon, hindi na akong muling bumalik pa sa Panay Island dahil sa takot, baka muli akong balikan ng mga aswang. Pero kung babalik man ako doon, ay kasama ko na ang buong pamilya ko at sa araw kami pupunta. Hanggang dito na lang ang kwento ko at excited akong mapakinggan ito sa channel mo, Sir Ang Manlalakbay na Manunulat. Hanggang sa muli, Maria Cristina Leonora. Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni. Shout out sa Manlalakbay na Manunulat channel members. Shout out to Bob and Joe. Lovely Eleanor Buenaventura. Oscar Meneses. Lucien Abelardo. Cherry Zafirina Montelibano. Kat Burglar. Segunda Katigbak. Yerin Karim. Ike Posagrado. Shella Hart. Rona May Color,
Athena Phoenix, Drixie Brelpido, at Maria Cristina Rivera. Pakisubscribe din sa iba pa naming YouTube channel. Ang Daigdig ng Sindak at Lagi. At Anting Niera. Maligayang pakikinig sa lahat ng mga overseas Filipino workers sa buong mundo. Lalo na sa Middle East at mula sa North and South America hanggang Europe at Asia. Maraming salamat. Hanggang sa muling paglalakbay. Mabuhay po kayo.